Samantala, Idol, umarangkada na po ang Living Theoretical Driving Course Seminar ng Land Transportation Office Region 1 sa Pangasinan na parte po ng Love for All program ng pamahalaan upang magbigay ng serbisyo publiko. Ginanap ang 2 araw na seminar sa bayan ng Bayambang na nilahukan ng higit 200 na mga katao. Ayon po kay LTO Regional Director Danny Martinez, layunin po nito na mapababa ang bilang ng mga itatalang road crashes sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaalaman sa mga nagnanais magkalisensya. Kita natin na maganda po talaga ang maibibigay o may dudulot ng libreng TDC na to para ma-educate po natin ang mga road users na to. Kasi nakita po natin na tuloy-tuloy pa rin po ang mga nangyayaring aksidente dahil nga po sa kamangmangan ng ating mga road users. Ang tinig po ni LTO Region 1 Regional Director Danny Martinez. Dagdag pa nito, dagdag naman po ni LTO San Carlos District Office Chief Eileen Peteros. Mahalaga umano na ang pagdaan sa tamang proseso ng mga nagnanais kumuha ng lisensya upang hindi mapahamak at na magkaroon ng kamalayan sa mga alinuntunin sa lansangan. So rin namin kasing ma-emphasize na itong free TDC, malalaman nila yung mga traffic laws, and we want to instill yung right attitude, yung right discipline sa mga future lifesavers, sa mga future drivers. Kasi nga, palagi nilang sinasabi, human error yung cause ng traffic accident. Pero, syempre, so nasa tao talaga yan, nasa driver. So, aware siya. At the same time, yung right attitude na, huwag niyang pabayaan kung ano yung minamaneho niyang sasakyan, di ba? Yan po ang tinig ni LTO San Carlos District Office Chief Eileen Peteros. Samantala, arangkada naman sa February 6 ang libreng sakay sa San Carlos City na parte pa rin ng programa ng pamahalaan upang matulungan ang mga mananakay at tsoper. IFM News. IFM News. IFM News.